Naging kabit po ako ng kontraktor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo. Oras natin ngayon sa buong kapuluan is already 11:59 PM. Ilang segundo na lang po, alas 12 na. Mga kabisyo, nakatutok po kayo ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Ngayong gabi na po na ito at pa-road to umaga na tayo. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin siya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening. It's already 12 a.m. Exact 12 a.m. in the morning. Good morning, ma'am. Good morning rather po. Yes, ma'am. Yeah. Good evening. Good morning. Happy Friday. Ala, Friday na pala. Yes, ma'am. Friday na dito sa PH. Same lang naman po. Same lang naman po dito sa Malaysia. Ayun. I never noticed naman po ng araw kasi. Sorry. Okay lang. Kamusta ka muna, ma'am? So, medyo pagod po. Kakatapos lang mag-work. Ano ulit And pong then, work niyo dyan, ma'am? Sa Malaysia? I'm a DH po. DH. Ilang taon na, ma'am? My age po is 27. Hindi, ma'am. I mean, yung nag-work ka dyan sa Malaysia. Mag 2 months pa lang naman po. Bago lang. Before Malaysia, ma'am, saan ka nag-work? Local, Pilipinas po. Pilipinas lang talaga. Okay. Yes. So, ma'am, ilang taon na po kayo? 27. From Malaysia, itago po natin sa pangalang? Maika. Maika. Yes. Maika, diretsahang tanong at sagot po tayo. Ano ang top secret mo? Top secret ko po is as a revenge po sa pag-cheat ng partner ko ng isang beses. I've cheated on him like a dozen times already. Tama ba ako ng pagkakarinig? Dahil sa pag-cheat ng partner mo sa'yo, ilang beses mo siyang binawian ng panloloko? Yes. Yes po. Ma'am, tatanungin ko muna. Ito po bang tinutukoy natin sa kwento mo until now, kayo pa rin? Yes po. Ilang taon na po kayo? Mag 4 years na po. 4 years na kayo. Ma'am, okay. Nagulat ako dun sa mga kwento mo. Pwede mo bang detalyadong ikwento sa akin na paano kanya niloko bago tayo umabot dun sa panloloko mo sa kanya? Okay po. So, nag-start po yung story namin like around 2021. And that time po kasi, nasa complicated relationship kami and then nag-start kami as fubo din. Kaya, before po naging kami, meron po akong ex na parang obsessed sa akin and then I decided to entertain yung current partner ko ngayon. And then, nag-live-in po kami for like 2 months. And then, nagkaroon po ng like, bigla siyang nanlamig sa akin. And then, hindi po kasi ako yung tipo ng tao na nakikialam ng social media. Hindi po ako nag-open ng mga ganun-ganun. And by that
time, parang instinct na din po siguro na i-open ko. So, na-open ko po yung account niya. Doon ko po nakita na may kaano siya, may mga ka-BCS na po na kaya pala siya ganun, biglang nanlamig kasi meron siyang mga side chick na hindi lang pala isa, hindi lang dalawa, marami din. So, I decided na maghiwalay kami. Nag-separate po ako ng place. So, yung naghiwalay kayo, ilang taon pa lang kayo neto? Hindi pa po kami like umabot ng taon, more like 3 3 months to pa 4 lang? months. Yes po. So, sa 3 buwan nyo pa lang, naglokohan na kayo kagad? Niloko ka na niya kagad? I mean? Yes po. Like, kasi doon nga kami nag-umpisa sa fubu-fubu. Nothing serious at first. And then, nag-decide kami na mag-live-in. Hindi pala siya gano'n ka-sure. And then, nagkaroon siya ng chance or super siguro na freedom. Sobrang freedom na binigay ko sa kanya. Kaya naisipan niya magloko. Kala niya siguro hindi ko malalaman. Okay. Dahil sa pagiging maluwag mo sa relasyon ninyo, nagawa niya yon. Yung ba yung gusto mong puntuhin dito? Yes po. Okay. So, yung nahuli mo siya, nalaman mo na meron siyang mga ka-VCS. Yes po. I decided po na Mag-separate. Mag-separate po. Kasi that time is we are living with his parents po. And then that time din po is kakapasok ko lang sa new work ko like almost 1 month. Sakto pong pasweldo po ako. So I have all the guts po para umalis sa bahay nila. Gets. So yung nag-solo ka na, ano na mga nangyari? Doon po nag-umpisa yung parang hindi ko alam kung tama ba yung pagiging term ko, like oo siguro may mag-judge po talaga sa magiging kwento ko kasi when it comes, hindi ko naman po itatanggi na when it comes to sex, medyo aggressive po talaga ako. Like, and then about a week, may nakilala po ako doon sa bago kong boarding house. Boardmate ko lang din siya. Like, we're not office mate or something. Oh my God. Nag-offer kasi siya na like, I was complaining na masakit yung likod ko. And then, alam ko naman po that time, nung naghiwalay kami, I was 2 months pregnant dun sa guy. Sa current partner ko po ngayon. Okay. And then, yung nangyari is, sabi ko, masakit yung likod ko. Then, massage. May nag-massage hanggang sa kung saan-saan na napunta yung kamay. And then, yung kamay napunta sa pagitan ng hita, sa dibdib, at sa kung saan pa pong pwedeng maabot. Hanggang sa may nangyari na po. At naulit yun for like a month. Ulit-ulit po yun. Parang naging kafubo ko lang din po yung boardmate ko na yun. So, kahit buntis ka, aware ka na buntis ka that time, di ba? Nasabi mo 2 months. Ang bilis mo naman nabuntis dun sa sa partner mo ngayon, sa current partner mo. Opo, kasi mabilis po talaga ako mabuntis. That's why naging play safe na lang po sa akin yung
yung ginawa ko after ko mabuntis dun sa partner ko. So, Mhm. if may mangyari man sa akin sa ibang lalaki, I am sure na bago mangyari ng mga ganun, is I'm already pregnant na. So, play safe lang po. So, 2 months kang buntis, Ready. nakiki-sex ka sa iba. So, ilang beses ka nakikipag bengbangan sa iba? Oh my God. Like, that time kasi nang naghiwalay kami, isang lalaki lang naman po yung naging naging kabembangan ko Mhm. sa boarding house na yun. And then, after a month or 2, parang sinabihan ko kasi that time is yung mother niya. Sabi ko sa mother niya, wag sabihin sa anak niya. And then, the next day, nagulat ako. Kasama na niya yung anak niya papunta doon sa place ko. Mhm. Nagkasuyuan. And then, saka pa lang ako pumayag na bumalik sa place nila. Like, 3 months and a half na yung tiyan ko. And then, masyado na siyang halata yung baby bump. Malaki kasi ako magbuntis. But hindi pa po natatapos yung andun. Like, after kong mga anak, I have other flings pa po. Pero eto muna, Maika. Gusto ko malaman, ilang months yung tiyan mo bago kayo nahinto na ito ng ka-boardmate mo? Nahinto lang po yun nung bumalik na po ako doon sa bahay ng Ilang months na yung partner tiyan ko. mo? Magdi 3 months and a half. So, 1 buwan ka lang talaga na wala. So, sa 30 days nyong pagsasama, ilang days yung bengbangan ninyo? Like, hindi naman po araw-araw. Mhm. Kasi naka-duty po siya ng umaga, and then yung duty ko po is gabi. Like, every day off ko lang po. So, every week lang. Parang Okay. ganun. So, may mga 4 na beses to 5 beses. Yes po. Okay, tas bumalik ka na ulit sa partner mo. Yes po. Tapos, pagkabalik mo doon, nanganak ka na. Yes, nanganak po ako. Then, after that, bumalik po ako ng work as CC, call center agent po. Okay. And then, may nakilala din po ako doon sa workplace ko na guy, which is, mahilig po kasi ako sa mga, sa matangkad, na maputi, na singkit. And then, matalino din po kasi yung lalaki. Mhm. Mahilig po ako sa mga ganun. And then, syempre, as a person, medyo, di ko naman sabing medyo kasi super aggressive nga. May nangyari din po. Ilang months kakapanganak mo pa lang neto? Ilang buwan pa lang? 2? 2 buwan pa lang? Halos kakahilom lang ng mga tahe. Tama ba ako doon? Wala po akong tahe, sorry. Okay. Hindi, pero di ba ano yun? Kapag bagong panganak, inaano pa yun? Wala bang tinatahi doon pag bagong panganak? Depende po kasi yun sa pag malaki po kasi yung sipit ng babae, Mhm. Tinatahi. talaga yun. Meron talagang tendency na mapupunit. And then, kasi bata kasi po ako sa trabaho, kaya medyo parang mas madali po mga anak. Kamusta naman yung anak niyo mo? Malaki na po. Okay naman. Yes po. Okay, so 2 months kaka-out pa lang ng bata na ipagbingbangan ka na kagad. Yes. Actually,
kahit nakikipagbimbangan ako sa partner ko, nakikipagbimbangan din po ako sa iba. Mahilig ka pala, ma'am, no? Mahilig ka May pala, ka- ma'am. Mm-mm. Kaya nga, may kalandian. O, hindi. Wag may kalandian. Talagang malandian. Pero yung pinaka-last po talaga na nag-guilty na ako is that yung bago ako umalis papuntang Malaysia. Mm. Yun po. So I was lying the whole time na pupunta ako sa friend ko. Ganito, ganyan. And then kasi meron kaming like location na madedetect niya kasi kung saan ako pumupunta. Mhm. Kasi sinasabi ko na lang na ganito, kasama ko yung kaibigan ko, kakilala ko dito. Naniniwala naman siya. Like, after niya kasi mag-cheat, naging parang mas malaki na yung tiwala na binigay niya sa akin kaysa dati. And then, parang ako tong nanggigil trip lagi sa kanya na Mhm. wag na parang ginagaslight ko po siya na nasasabi ko na po minsan sa kanya na ako ikaw. Ginaganon ko na siya like nagigilty na din po ako. Nagigilty din po ako sometimes but nangingiba po talaga minsan yung hindi talaga minsan like most of the time po. So, Parang tipo po na hindi ka nasasatisfy sa isang tao, parang may hinahanap ka. Mhm. And siguro that time, parang nahanap ko yung satisfaction doon kasi mas bata yung pinatulan ko. Ilan taon, ma'am, yung pinatulan mo? Like, 24? 24? Yes po. Ilan taon ka that time? Ay, ngayon lang po. 27, 3 years po yung gap. So, kailan lang to yung pinatulan mo? Ilang buwan pa lang? Like, Kahapon lang. Ganun. 3 months? 3 months pa lang po. Kasi nung dumating na kasi ako dito, is hindi na po pwede makipag-usap, hindi na po pwede lumabas. Mhm. Yeah, yun po yung pinaka-last. Like, So, parang kasi na-meet ko kasi yung guy sa isang dating app. Ano siya? Blue-green na app. Hindi ko alam yung mga ganyang app, ma'am. Pasensya ka na. Hindi ko sinasabing malinis akong tao pero hindi talaga ako marunong sa app kasi gusto ko yung harap-harapan ko na lang kakausapin yung tao. Sorry. Hindi, joke lang. Okay lang. So, Maika, ibig sabihin, 24 years old, 3 taon ang age gap ng natipuhan mong guy. Kamusta naman yung experience mo? Wala, nakakapagod. Pagbata, nakakapagod. Opo, nakakapagod sobra. Pero masaya ka naman. Like, parang nasatisfy po ako in a way kasi yun po yung pinakamatagal ko na experience. Like, tumagal kami ng 6 hours. 6 hours? Walang non-stop? Ganun? Meron po, like, every 5 minutes. Sige nga, kwento mo nga ako. Paano? Sige nga, pag nagkikita kayo, 6 hours, paano nangyari yun? One time lang naman po nangyari yun. Like,
Nagkasundo po kasi kami like, yung ano kasi, yung guy kasi is, I don't know if it's true, but sabi niya kasi, no girlfriend since birth daw siya. And parang sa ano naman kasi sa the way he looks nung nagkita kami, sobrang parang ano, parang Santino yung dating. Like Daniel Padilla na hat, na naka long sleeve, na typical na parang high school type na guy. And then, pero nag-work siya. And he's from, I think he's from Bulacan. Somewhere in Bulacan, yes. And then, yeah, nag-ano naman kami, hati naman po kami sa bayad ng room, sa foods. Hindi siya, like, we don't drink. We just do the chok-chak Chinese thing for the whole 6 hours. Umabot na po ako sa point na nagrereklamo na ako kasi masyado nang parang mahapdi na. Napapagod na ako, ganun. Sabi ko, pahinga na tayo, please. Gumagana na ako. Sabi ko, oh my God, hindi na talaga ako uulit last na to. So, Maika, nagawa mo to, tingin mo matino na yung partner mo? Yes po. Kasi, doon ko po na feel yung sobrang guilt nung nandito na ako sa Malaysia na. Siya yung nagmamanage ng lahat-lahat sa anak namin, bills, everything. Kasi na-hold po kasi yung sahod ko for like 1 month kasi nagpaalam ako na uuwi ako. And then, sabi niya, okay lang yan. Kakayanin natin to. Gumanon siya. And then, I feel like, oh my God, sobrang mali pala yung mga pinagagawa ko for the past years. Na paulit-ulit ko siyang ginagago na hindi niya alam. Ginagaslight ko lang pala siya. Nagsisisi naman din po ako. That is why, nung inaya niya po ako magpakasal, hindi na po ako nagdalawang isip. Sabi ko, sige, pag-uwi ko na lang. Ganun. Like, magpapatali na talaga para final na. So, ibig sabihin, kapag kinasal ka na, hindi ka nagagawa ng kalokohan? Yes po. Yun po yung sa akin. Yung advantage po sa akin is that pag may sinabi po ako, pinaninindigan ko po talaga. Yun lang po yung maganda sa part ko. Pero ma'am, gusto ko lang din malaman, bago natin to i-wrap up yung kwentuhan natin. Ma'am, bakit mo naisip na bawian ng ganun sobra-sobra itong tao na to? Or before pa lang ba nang malaman mo na niloloko ka niya, nagloloko ka na ba talaga? O dahil lang sa panloloko niya, kaya ka nakapanloko? Hindi po. Like, masasabi mo po na ako po yung tipo ng babae na alam yung contentment, loyalty. Nagbibigay po ako ng assurance. Yung that time kasi yung naging bisyo ko lang is trabaho, bahay. And then, may pinapaaral po kasi akong kapatid. So, yun lang po yung doon lang po umiikot yung buhay ko sa kanya. And then, out of the blue, malalaman ko na may ganun palang nangyayari. So, parang nasaktan lang po siguro ako ng sobra-sobra kasi that was the second time na nagtiwala po ako ulit. And then, alam ko naman po, hindi naman po ma-justify ng
pinaggagawa ko yung mga reasons ko. Pero nasaktan lang po siguro ako ng sobra ulit. That's why nagawa ko po yun. May gusto ka bang sabihin sa partner mo, ma'am? I don't know, kasi nag-usap kasi kami last time na sabi niya, nakikinig daw siya dito. So, I'm not sure if maririnig niya or ma-recognize niya. But one thing is Totoo ba? for sure. Nakikinig daw siya dito? Yes po, lagi po. Pero pinapakinggan niya. It's either po ikaw or si DJ Rocky po. Baka si Tita Tanya yung inaabangan niya. Hala! Ihahag ko talaga siya sa leeg hanggang mag-violet. Tanong mo minsan, nanonood ka ba sa Love Radio? Oo. Oh, sino pinapanood mo? Si T. Yung letter T yung pangalan. Ah, si Titan hindi. Si Tanya Chinita. Hala siya. Hala. Ay, hindi na siguro yun mag-ano. Hindi na yun uulit kasi I already gave him ultimatum. Paano kung pa-overthinking kita? Po? Paano kung akala mo hindi ka niya na niloloko pero niloloko ka pa rin niya? Ay, isa lang naman po yung masasabi ko sa kanya. Ano? I don't give like pang tatlong chance. Kasi yung I believe na okay pa yung una, yung pangalawa, pero yung pangatlo, sinasadya na yun eh. Di ibig sabihin, sinasadya mo lang yung ginagawa mo sa kanya. Sinadya ko na talaga kasi parang nahirapan ako mag-heal. Paulit-ulit kasi na naaalala ko. Every time na makikita ko siya. Gets. Pero okay na kasi eto na, nalabas ko na. Like, for how many years na tinago ko na wala talaga siyang kaalam-alam. Na ganun yung ginagawa ko. Naging masaya ka sa ginagawa mong ganun? At some point po, oo. Parang 50-50 din po. Walang peace of mind, Hindi no? Po? Walang kapayapaan, no? Opo. As in, parang naghahalo po lagi yung saya, takot, na hindi mo ma-explain. Baka kasi alam ko naman kasi na there are good and bad karmas. So, darating at darating din po talaga yun sa akin. And I'm very prepared naman po ako sa mga consequences. Kung sakaling marinig niya at ma-recognize niya po. Ako po talaga yung definition ng nagloko ka rin naman pero di ka lang nahuli. Wala ka na gustong sabihin, ma'am? Wala na po. Yun na po talaga. I hope, ma'am, hindi ka naman loko, ha? Ay, hindi na po. Malaki, babae po kasi yung anak ko. Baka makarama ako. So, ma'am, maraming salamat po sa pag-share mo sa amin dito ngayong gabi na to. At thank you din po. Salamat po sa pakikinig. Sobrang na-appreciate ko po na there are people na willing makinig sa ginawa ko. No? Though hindi naman siya nakaka-proud. Pero a piece of advice lang po sa mga babae katulad ko. Hindi po maitutuwid ng isang mali. Ang isa pang pagkakamali. Isang pagkakamali, yes. Exactly.
nagiging cycle lang yan, paulit-ulit lang yan hanggang Tama. sa ikaw na mismo yung nagdadrag ng sarili mo baba. Tunay. I You agree. feel- Yes. At the end of the day, ikaw lang Parang- din ang kawawa. Yes po. Walang And maayos. yung tingin sa'yo ng tao is hindi nakarespeto. You're way too cheap for them. Ganun po yun. Thank you so much, Micah. Thank you so much din po, DJ Jello. Yes. And to all the listeners out there. God Have a bless. great night po. Thank you po. You too po. Thank you. Bye-bye. Alright mga kabisyo, maraming salamat po mula sa Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila. At napakinggan nga po natin ang kwento ni Micah ngayong gabi na to. Mga kabisyo, muli maraming salamat po. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo at kasama ko po si Boss Pindot. Na alam kong pagod na, kakapindot. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oras natin ngayon sa buong kapuluan is already 12:29 a.m.